Yun, hello guys. So, welcome back sa ating channel, Ilocano Gunner. So, for today's video, i-flex ko lang itong bagong tsura ng Taurus natin. Nilatan ko ulit ng bat niya. Yan. Yan. Ito yung bagong itsura niya. Langka itong ginamit ko guys, na kahoy niya, langka. Yung dati niyang bat, medyo mabigat. Plastic siya. Ito. Plastic na may halong kahoy. Kaso medyo mabigat. Mas mabigat dito sa ginawa kong kahoy. Akala ko plastic mas magaan. Medyo mabigat. Kaya pinalitan ko ulit. Yan, medyo mas magaan ng dalhin. Kaya hindi ko siya nagagamit masyado. Ito yung bat niya. Kasi medyo mabigat. Kaya nag-decide ako na palitan. Palitan na naman. Ito, langka yung ginamit ko. Langka na yung tuyong-tuyo. Kaya magaan siya. So pwede na natin siyang i-hunting. Isema ko na lang itong tulos. Tapos itatry kong i-hunting. Matagal na hindi lumabas. Laging yung FX ang ginagamit ko. Pati yung Phoenix na airgun ko, hindi ko na nagagamit. Laging yung FX. Kaya ito, yung nabuo ko ulit, napalitan ko ng bat. So, tatry ko ulit na i-hunting. Medyo magaan na siya. Magaan na nung dalhin. Mas magaan kaysa dun sa plastic na bat niya. Yun. Ito yung nakalagay guys, Sulos. Yung day and night scope natin na Sulos. Yan. Ito yung bat. Kulay yellow siya. Kulay yellow yung kahoy. May rubber pad din siya. Ayun. Ito lang yung video natin guys. So sabay na rin natin mag shout out para sa ating mga hunters na walang sawang nanonood sa ating mga video. Yun. So mag shout out tayo. Ito. Shoutout kay Kendall Kampong Vlog. Yan, shoutout tayo doon. Kay Roland Cortez na laging sumusuporta sa ating mga video. Si Rick Hunter. Shoutout tayo. Meron din kay Tumbaga Hunter TV ng Quezon Travels. Ito, masipag mag-comment to sa mga video. Lagi kong nakikita yung mga comment niya kahit sa mga ibang hunter. Masipag mag-comment. Talagang maano siya sa mga hunters natin. Laging nagko-comment sa mga video. Ito si Carlo Danan. Shout out. Shoutout din kay Mac Hunters. Yun. Shoutout din kay Jinkoy Adventures. Kay OFW Hunter. Kay Lahat de Hangin. Yun. Shoutout. Kay Robert Cass.
Shout out. Kay Desiree Olande. Yan, shout out kayo doon. Kay Walper Aquino. Shout out. Kay Parekoy J. Valdez. Shout out takay. Kay Eduardo Pascua. Yan, shout out. Kay Anyem Patak. Yun. Shout out takay. From DXB. Ano yung DXB? Walang yung DXB. Basta shout out. Kay Bro Boyet 39 Mix Vlog. Shout out. Malawig Tribes and Fishing TV. Shout out lakay. Kay Kalanguya Tech. Yan. Shout out lakay. Kay Gerald Hipolito Aban. Shout out. Kay Nerds 5439. Yan, shout out. Kay Bulldog 70 ng P2P. Yan, shout out. Hi. So, shout out din kay Boynas Pro Hunter. Yan, shout out. Kay Yenan Cabana. Shout out idol. Sherwin Hunter ng Vancouver, Canada. Yan, shout out idol. Ingat-ingat dyan sa ibang bansa. Kay Tex TV. Yan, shout out idol. Kay JAB Hunters ng Pangasinan. Yan, shout out idol. Kay Jomar Olivar Octon. Yan, shout out lakay. Kay Diony Pineda. Shout out lakay. Kay Mike Belio. Shout out lakay. Kay Queen Hida. Ay, Queen Hey David. Yan. Pwede rin makipag-collab. Idol, sabi niya. Pwede rin idol. Punta ka dito. Kay Mando Coloma. Shout out idol. Kay Jan Garbentan. Yan. Anong gamit mo, scope, sir? Sabi niya. Iba-iba, sir. Depende sa unit na gagamitin ko. Ito, solos yung nakalagay. Tapos yung FX ni Bro Chris, Arken Optics. Tapos yung Phoenix ko, ano yun? Discovery scope. So yun, hanggang dito lang yung video natin guys. Reflex ko lang itong ginawa kong bat na bago para dito sa towers natin. Yan yung dating towers ko. Ayan. Maiksi lang yung silencer nito. Ayan. 10 cm lang siya. 10 cm na yung silencer niya kasi naka-shroud ito. Shroud yung ano niya. Shroud silencer siya. So yun. Hanggang dito na lang yung video natin guys. Yan. Salamat sa panonood. Kahit hindi hunting yung video natin. Ito. Ay ginawa natin.